At gaya po na sinabi ng ating MC, God is good. All the time. All the time. God is good. Wow. Ako po'y natutuwa sa oras na ito, tayo po'y muling nagkasama-sama. Sa totoo po, ano ho, nasa aeroplano pa lamang po ako, talagang inaangad ko na nung magkasama-sama tayo ng Amen. Dumating po ako ng Lunes, at sa loob po ng 6 na araw, I pray to God na, Lord, dumating na sana ang linggo. At makita ko ang aking mga kasama sa pananampalataya dito po sa Shona, Lord of the Harvest. Amen. Yes, that is a blessing. I do believe this is a blessing. Not blessing, hindi lang po sa akin ang blessing nito, kundi po sa ating lahat. We're going to study this morning, isa pong uri ng blessing na ibigay po sa atin ng Panginoon. And I do believe na this is a real blessing to our devotion. This is a blessing. And as we meditate this word, we're going to receive our Lord Jesus Christ sa magitan po ng banal na salita ng Diyos na nasusulat po sa ating banal na aklat. Sa oras po ito, sino may dala ng banal na aklat? Taas po ang kamay. Wow naman. Wow. Alalahanin niyo po na ang banal na aklat ay nararapat kung lagi nating nasa atin po. Saan man po tayo pumunta, saan man po tayo sumigot. Sa oras po na laging dala natin ang banal na aklat, blessing will come to you. Naniniwala po ba kayo doon? Amen. Yan. Okay. Kahit na po mabigat. Kahit mabigat, dalhin po natin. At lalo po tuwan-tuwa ako na makita ko po na ang ating pong Bible ay gulat-gulanit na. Ayoko po makakita na isang Bibliang bago pa. Ang ibig sabihin, nakasalagay lamang po sa tulo. Tingnan ko ang Biblia ninyo. Amen. Oh, naman. Yes, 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 yes. Okay. Makita niyo po sa ating board, ano? This will be our topic for this afternoon. The nature and attainment of blessedness. In modern language, dito po yung sinasabi po natin, what is blessedness? And how are we going to get blessedness? Yun po yun eh. Now, ang atin pong maging paksa ngayon po, umagang ito, came from Psalm 32, chapter 32. Busan po natin natin hindi ho ba rin? Sapagkat sa pagkakataon po ito. Okay, hindi maaaring sa likod. Okay. Hindi raw po narinig sa likod ang aking pong boses. Hindi nga po ba narinig sa likod? Mahina. Mahina. Okay. Kasi hindi ako makakalipa. Okay. Narinig po ba ang aking boses sa likod? Mahina po ba ang boses ko? Malakas po ba? Okay, I'll come to you now and then. Sa oras po na kayo nag-preach ha, ang namin. Yes. Totoo po yun. Oh. Pasensya na po kayo. Ako po ay lakad ng lakad sa pag ako po yung nag-preach. Because I want to come to you. Gusto ko lumapit sa inyo. Yes. Okay, as I've said, ang ating pong title sa hapong ito is the nature and attainment of blessedness. At dito po ang ating pong tatalakayin ay isa po sa mga talata na sinulat po ni David. At ito po yung kilala ng kapwa po natin mga Kristiyano. Sapagkat gaya nga po na sinabi ko, this is a real blessing to our devotion. And as we meditate this word, His word, na madali po ito, we receive Jesus Christ. Okay, let us open our book. Andoon na lang. Okay. Saan ko ba itututok? Diyan? Diyan? Dito, okay. Makikita niyo po ano po. Ayan. In Psalm 32:1-5, dito po sinasabi po rito. Tatabi na ho muna para makita po naman natin. Ano ho? Blessed is the one whose transgressions are forgiven, whose sins are covered. Blessed is the one whose sins the Lord does not count against them, and in whose spirit there is no deceit. When I keep silent, my bone wasted away through my groaning all day long. For day and night your hand was heavy on me. My strength was sapped as in the heat of summer. Then I acknowledged my sin to you, and did not cover up my iniquity, and said, I will confess my transgression to the Lord, and you forgave the guilt of my sin. Sa pagkakataon po ito, let's bow down our heads and let's pray. Lord, narito po kami sa inyong paanan ngayon sa mga oras na ito. Lumalapit po kami sa inyo at ang unang hinihingi po namin ang kapatawaran.
kung ano man po ang naging pagsalangsang namin sa inyo, maging ito man po ay nasa aming pag-iisip, pagsasalita at gawa. Kaya Lord, sa mga oras pong ito, sa pagtalakay namin sa inyong salita, buksan mo po ang aming mga puso, ang aming dibdib, ang aming diwa, upang ang lahat po na manggagaling sa inyo ay makarating sa amin at ang po'y aming ganapin. Sa tanging pangalan po ni Jesus, muli po kami nagpupuri sa inyo, tinatas namin ang inyong pangalan. Yes, in the name of our Lord Jesus Christ, at lahat po magsasabi na, Amen. ang atin po unang ang po nating tatalakayin is, gaya nga po na sinabi ko sa inyo, what is blessedness? Yan. Balik, tuloy po natin. What is blessedness? Dito po, blessedness. Gaya po na sinasabi sa atin po, ano? Ito po ang unang salita na nagmula po sa ating tatalakaying pag-aaral ng salita po ng Diyos. Blessed. Blessed is a Bible word. Ito po yan. Kaya po kapag ang salita pong blessedness, itinanong nyo sa inyo po mga katabi, itinanong nyo sa inyong mga kaibigan, itinanong nyo sa inyong mga kasambahay, itinanong nyo, ano sa palagay nyo katabi? Ang sasabihin po niya, to be blessed, ang sabi niya, I need, o sabihin po natin, all I have is to have a good health, good breath, to have a good look, good personality, yung ba sasabihin lang, or to have a good family, to have a good relationship. Yung ba mga sinasabi lang, hindi po ba? And those are the things that are considered na sinasabi po sa modern language po ngayon ng bawat makilalang po tao. Because to them, this is blessedness. But blessed or blessedness, sabihin ko po sa inyo, the modern translation, it was translated as this. Blessedness is happiness. But I do believe that happiness is not sufficient to describe blessedness in biblical sense. Naniniwala po ba kayo, ha? Kaya nga po marami po ang naghahanap ng kasiyahan ng happiness sa pagkitan po ng mga bagay na material, sa bagay po ng mga luxury, sa bagay po na inflation, at ang iba po, nasisilang po sila sa magitan po ng paggawa ng hindi po magandang bagay. In a simple way, or their life, sabihin po natin, is to corrupt lifestyle. Diyan po sila nasisiyahan. Therefore, ano po ba ibig sabihin ng happiness naman? The actual meaning of happiness is this: the joy are determined by circumstances and by happening. Kaya po kung sakaling tayo po ay magandang happening, magandang circumstances, everything goes well. Masaya tayo, di po ba? But we have that we call responsibility. Ano po yung responsibility yun? Kinakailangan tayo po ay magkaroon ng damdamin na ayusin po natin ang nangyayari po sa ating buhay. Yung pangyayari sa ating buhay. Yung circumstances ng ating buhay. Kaya po tayo maging masaya. Kaya nga lamang po, marami po ang naghahanap na tinatawag nga po natin happiness. But, ngayon, the true satisfaction in life cannot be found in happiness. It can be found only in blessedness. Therefore, what is the difference? The difference is that the blessedness can only be found in God and in God alone. Amen. Meaning, there is the favor. There is the approval of God. There is what we call what God give us. At dito po sa pagkakataon ito, ang happiness po is nalalagay po sa isang tabi. Therefore,